Patawarin po ako, Ina. Wala kang kasalanan. Wala kang dapat ihingi ng tawad. Naiintindihan kita kung bakit mo nagawa yun. Paano nila nagawa sa'yo to? Nakuha ni Magayon at ni Diana ang aklat ng propesiya. Ginamit nila ito laban sa akin. At malamang ganun din ang ginawa nila sa'yo. Kaya pala wala silang ibang ginawa kundi pilitin ako makapunta ng kabanwa at makoronahan. Nalalam nila mangyayari sa akin to. Alam nila mapupunta ako sa lugar na to dahil sa pagkakasala ko sa Tiara. Kahit papano, nagpapasalamat na rin ako at dito ka din nila sa libingan ng kawalan. Dahil naririto ako para protektahan ka. Hindi kita pababayaan. Si Kulas. Tama nga yung kutob ni Kulas. Sana sundan niya pa rin to. Sana hindi pa huli ang lahat. Likas ang kasamaan ni Magayon. Naniniwala pa rin ako na hindi ito magtatagal. Dahil ang ahas balutin man ng ginto, lalabas pa rin ang kaliskis. Umaasa ako na malaman agad ni Amang Suga na hindi siya ang tunay na sinukuan. At alam kong darating yun. Alam kong mangyayari yun. Istorbuhin. Hayaan niyo siyang magpahinga. Sige na. Bakit mo sila pinaalis? Eh kung ang ginagawa nila ay para sa lunas ni Amang Suga. Bakos, kung ang mga babaylan nga natin at mga manggagamot walang nagawa, sila pa kaya? Bakit parang ayaw mo na yatang bumalik ng tuluyan si Amang Suga? Hindi mo ba ako narinig? Ang sinabi ko, hayaang makapagpahinga. Baka naman ikaw ang may gusto na mawala na siya. At saan kayo pupunta? Dadalaw lang kami kay Mang Suga. Titignan namin ang kalagayan niya. Baka makatulong kami. May dala kaming halaman gamot para sa kamahalan. Bahala kayo. Nagsasayang lang kayo ng pagod. At sa susunod, ipakakandado ko na itong kwarto na to para walang maka-istorbo kaya Masuga. Istorbo pala kami. Pasensya, concerned lang kami. Eh di ba, hindi talaga siya ang tunay na sinukuan. Di ba, Nay? Sige, Adonis! Bakit mo ako iniwan? Salamat. Pinakakaba niyo naman ako, bossing eh. Eh kasi umuungol kayo eh. Nahihirapan na ho ba kayo? Oo. Pero hindi pa rin magbabago ang isip ko. Mahirap magkapalit ng buhay na gusto ko. Pero mas malakas kayo sa ama mo. At kung pipilitin mo lang, mangingibabaw ka kaysa sa kanya. Ramuta kang ama ko. Sa tingin mo, mapapatakot siya sa akin. Paano natin malalaman kung hindi ka papayag? Kulas, pensya ka na. Dito ka muna. Medyo kailangan mong magtago eh. Pambihira, Mars. Kaya nga ako tumakas para tumulong tapos magtatago din ako. Eh kasi naman nandun ka nakakulong.
Lalo kang hindi makakatulong. Eh, anong gagawin natin? Alam mo ko, Las, yung mga signals na nakukuha ko tungkol kay Josephine, nakukuha ko yun sa panaginip ko eh. Ba't kaya hindi natin subukan? Halika, anak! Dali! Ina! Tatag ka, Adonis. Pilitin mong lumakas at mabuhay para sa akin. Hihintayin kita. Balik na si Prinsipe Adonis. Kaya kung ako sa'yo, magbalot-balot ka na! Magbalot na? Sige! Tumakbo kayo! Nagbalik na si Adonis. Hindi siya maaaring mamuno sa kasamyan, kundi ako! Mars! Ano ko ito matatapos? Ang ingay mo dyan. Andali lang. Eh, ang tagal-tagal na kasi. Pakibilisan. Relax ka lang dyan. Ama? Ama! Anak! Ama, bakit kayo nandito? Palagi naman ako nandito, anak. Sa isip mo, puso mo at kaluluwa mo. Mabuti naman sinubukan mong kontrolin ang kapangyarihan mong managinip. Oo nga ho eh. Pwede pala yun. Kaya lang, hindi ho kayo ang iniisip ko eh. Hindi naman ho sa hindi ko kayo namimiss. Kaya lang, bakit ho kayo ang lumabas? Alam ko ang iniisip mo, Mars. Kaya ako nagbalik dito para tulungan kita. May paraan para makalabas ang takda sa libingan ng kawalan. Pero kailangan niyang dumaan sa tatlong pagsuko. Kailangan niyang makuha mutya ng isap, mutya ng sahod, at mutya ng tokmul. Pero hindi ito madali para sa kanya, dahil wala siyang kapangyarihan doon. At hindi niya alam na kailangan niya makuha mga mutya para siya'y makalabas. Eh kung ganun ho, pupunta ho ako doon. Ako ang magsasabi sa kanya. Alam kong gagawin mo yan, anak. Kaya ako na mismo nagpakita sa'yo. Anak, kailangan mong matay para makapasok ka sa libingan ng kawalan. Pag-isipan mong buti yan, anak. Dahil lamang ang tanging paraan. Mars, ano nakita mo? Ito ko, Las. Ang tatlong mutya. Kailangan makuha ni Josephine yan. Pero hindi niya alam yan. Pupuntahan ko sa doon. Kung ganun, sasamahan kita. Hindi na ako, Las. Ako na lang. Mars, alam ko gusto mo bida ka palagi. Pero baka kailanganin mong tulong ko. Sasama ako. Makakapunta ako doon. Pero kailangan ko mamatay. Ano? Paano mamatay? Paano natin gagawin yun? I-consulta natin kay Amang Suga. Hindi pwede, Mars. Si Amang Suga nagpadala kay Josephine doon. Mas maganda siguro kung konti na nakakala ng plano natin. At mag-isip tayo ng paraan na hindi mo kailangang mamatay. Wow, Las. Tansya ako sa'yo, ah. Ayaw mo akong mamatay. Sana'y matulog ka na ng mahimbing, Amang Suga. At huwag nang magising. Dahil ako na ang magre-reyna ng lahat. Kabanwa, kasamyan,
pati na mortal na daigdig. Sinukuan? Anong ginagawa mo? Naku, Bernardo. Inaayos ko lang ang mga gamit ni Mansuga. Marami kasing mga taong hindi ko kakilalang labas-masok dito. Labas-pasok? Eh, ikaw lang naman mag-isa dito, ah. Nakausap ko ang mga lakan at ang mga kaibigan ni Amang Suga. Ayaw mo raw silang papasukin. Eh, hindi kasi. Maingay sila, eh. Oo, ang ingay-ingay nila, wala naman silang maitutulong dito. Aba, dito po sila nagdidiskusyon ng mga problema ng kabanwa. Kaya naman, minabuti ko na lang na tanging mga manggagamot at babaylan lang ang pwedeng pumasok. Tama ka dyan, pero kailangan din nilang malaman ang kalagayan ni Amang Suga. Para hindi sila nag-aalala. Huwag kang mag-alala, Bernardo. Meron akong umalahokang pagsasabihan. Mabuti na lang at mabilis na natapos ang bagyo. Nung huling nagkaroon ng bagyo ng buhangin, magdamag. Ano? Nauuhaw ako. Mayroon tayong makukuhang tubig, mayroong bukal, pero medyo may kalayuan. Halika. Nagugutom din po ako. Anak, wala akong maibibigay sa iyong pagkain. Kung hindi ang mga bulati sa ilalim ng lupa. Hindi ko yata kaya yung ina. Kailangan mong kayanin. Kailangan mong tibayan ang iyong sikmura. Kailangan nating mabuhay at makalabas dito. Kung hindi, matutulad tayo sa mga nauna sa atin. Halika, dadaling kita kung saan meron. Paano bumagsak si Amang Suga ng ganun-ganun lang? At saka hindi ba kahina-hinala nakahanap sa kanya yung peking sinukuan? Eh, kaya nga ang hinala namin, merong kinalaman yung babaeng ano. Eh, kami nga hindi makalapit kay Amang Suga eh. Pati mga taga-silbi niya hindi makalapit. Nagre-reynay-reynahan na nga yan si Magayon. Kapal lang mukha! Nagpresenta na agad na siya mamumuno! Kailangan na natin si ate. Bago pa tayo mapatay ng peking sinukuan. May paraan na para makalabas si Josephine. Talaga? Oo. Pero kailangan mamatay ni Mars. Magtiwala ka sa akin, Mars. Eh, di ba nga ako galing na ako sa kabila? Pero nakabalik ako. Kaya ikaw, huwag ka matatakot ba? Kabalik ka rin sigurado. Ayon sa pantas na nakausap ko, hindi ka daw pwedeng hawakan. Kundi mamamatay ka daw ng tuluyan. Oo, kaya dapat touchproof ka rito. Isipin mo na lang, nasa langit ka. Oo, Mars. Sisiguraduhin kong hindi ka makakaramdam ng kahit anong sakit para sa'yo. Oh, teka! Anong walang sakit ay pupukpukin mo ako niyan? Wala bang iba? Baka mayroon mas madali. Ako yata mayroon sadali, ah. Uy, tapo mo na yan. Teka, mukhang tutuluyan mo na ako niyan eh. Lubid dyan eh. Ha? Eh kung uminom ka na lang kaya ng laso. Ah, sadali. Yan, yata meron talaga ako niyan. Sadali, ha? Ay. Mali. Mali ba? Mali. Pagtapos, lagay natin sa tabi mo ito. Ganun. Ito, huli ko na. Yan na lang. Di ba man yan? Ayaw mo ito. Ta-da! Yun! Excited ka? Excited ka? Dennis. Mars? Game ka na ba? Game na. Good luck, Mars. Thank you.
Alonis ng basta-basta? Hindi ito makatarungan! Tinanggap ko sila dahil may plano ako kay Adonis. Plano? Talagang umaasa ka pa na tutulungan ka ng anak mong yan? Tandaan mo, hindi natin siya kakampi. Ang dami niyang atraso sa atin ang dapat sa kanya mamatay. Gagawin ko gusto kong gawin dahil akong hari dito. Akala ko ba magkakampi tayo? Magkakampi nga tayo. Pero ayoko ipinapangunahan mo ako sa mga gagawin ko. Mas mapakinabangan ko sa Adonis kung buhay siya. Bakit ba kailangan siya buhayin? Dahil ang katawan niya magbabalik sa akin sa dati. Ano? Halika, narito. Sige. Anak, huwag kang mag-alala. Pansamantala lang ang lahat ng ito. Naniniwala akong malalagpasan din natin ito dahil parehong mabuti ang ating adhikain. Sige na, uminom ka pa. Josephine? Josephine! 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 Mars? Ano nangyari sa'yo? Patay ka na ba? Oo, parang ganun na nga. Bakit ka nagpakamatay? Ginoon mo ang paraan para makapunta ako dito. Kung ganun eh, alam nyo na na peking sinukuan ang nandun? Oo. Kaya lang, mahirap po humanap ng ebidensya. Lalo na ngayon may sakit si Amang Suga. At si Kulas naman hindi pinaniniwalaan. May sakit si Amang Suga? Ano nangyari sa kanya? Sigurado ko kaming si Magayon ang may kagagawan. Si Magayon ang nagplano ang lahat ng to. Pati itong nangyari sa akin eh. Pagbabayaran nila to. Kaya nga ako nagpunta dito. Dahil hanggat nakakulong ka dito, maghahasik ng laging si Diana at Magayon. Anong kailangan kong gawin? May mga pagsubok ang kailangan malagpasan. Mga mutyang dapat makuha. Hanggat nakikita natin ang sinulid na yan, makakabalik pa si Mars sa katawan niya. Sigurado ka? Ikaw lang mag-isa magbabantay dito? Baka kailangan mo ng bodyguard. Hindi na. Umuwi na kayo at magpahinga. Tsaka, hindi tayo pwede sama-sama palagi. Baka mahuli tayo. Ako nang bahala kay Mars. Mutya ng gisa. Saan ko ito makukuha? Narinig ko na ito eh. Dito sa libingan ng kawalan. Ilog gisap. Isa itong refleksyon sa mundo ng mga mortal. Isang maruming ilog na pinaninirahan ng mga ligaw ng kaluluwa. Mukhang kailangan mong sisirin ng ilog, Josephine, para makuha ang mutya. Ano bang itsura ng mutya? Kulay tansong kristal. Kung mutya nga ito ng gisap, matatagpuan ito sa pusod ng ilog. Eh, sandali lang. Paano ko gagawin to? Wala naman akong kapangyarihan. Hindi ako si Diyosa Agua. Josephine, baka ito ang mga pagsubok na dapat mong harapin. Tandaan mo, isa ito sa paraan para makabalikan ang kabanwa. Kailangan mong harapin ang iyong takot at makuha ang mutya. Dahil alamang sandali maaari tayong lusubin kahit natutulog pa tayo. Tama ka. At saka, hindi na sapat ang mga kapangyarihan natin pa naglaban-laban na. Bakos, wag mong gagawin yan. Bakit? Mamamatay ka sa ginagawa mong yan eh. Oo nga naman. Sa unang pagkakataon, gagamit ako ng armas. Natatakot ako, Myung. Huling lakasan mong loob mo. Para to sa kaligtasan natin. Alam kong mahina lang kapangyarihan natin ngayon, pero kung mamamatay tayo, mamamatay tayong lumalaban. Teka, nasa si Venus? To, nandiyan lang yung kanina. Wala dito eh. Saan naman kaya nagpunta yung batang yun? Ako, baka naman pumusta naman kung saan siya bawal, no? Eh, teka muna, hanapin ko muna, ha? Eh, bantayan yan. Amang Suga, gising. Uy, Amang Suga.
ang suga kising. Amansuga, baka naman pinagloloko mo lang ako. Baka naman gising ka na. Mukhang aktibo pa rin ang utak ninyo kahit tulog na tulog kayo. Pwes, magpapantay ako dito magdamag. Sa tingin mo, lalabasin pa ako dito ng ama ko? Masyadong magandang special offer ko sa kanya. At ayon sa aking reliable source, pinag-iisipan na niya ngayon. Dahil buhay tayo. Wala na ba ibang paraan? Kailangan ko bang sumanib talaga sa kanya? Tanggapin mo na, amo. Kapit sa pataling na tayo. Desperate measures call for desperate times. Ano mga tayo? Malayo na nalalakad natin. Ilog kisap. Kisap. Ilog kisap. Pasig. Ilog Pasig? Teka, sa mundo ng mortal yun ah. Yun nga. Reflection nga ng mundo ng mga mortal. Kung ano nakikita sa kabanwa o dito sa libingan ng kawalan, ay siya rin nakikita sa mundo ng mga mortal. Kabaliktaran nga lang. Parang kung ano ang nasa ibabaw, ay yun din ang nasa ilalim. Pero sigurado ba kayo nandirito yan? Kanina pa tayong naglalakad eh. Gumawa ka ng paraan para malaman natin kung ano ang nangyari sa taas. Mukhang hindi tayo makakalaya dito. Huwag ka nga mainip dyan! Pati ako natitense sa'yo eh! Magkas na lang tayo. Hindi pwede! Mahina ka! Hindi mo kaya! At saka hindi tayo makakatakas forever! Kailangan harapin natin ang problema natin ngayon dito! Pero sasaniban niya ako. Mas maganda na yun kesa walang plano. At saka ang sabi ko naman sa'yo, kailangan mo lang talunin ang diwa ni Tadaklan para hindi siya tuluyang maghari sa'yo. Paano kung hindi ako matalaw ang diwa niya? Huwag mo pangarapin! Dapat positive ka! Dapat isipin mo ngayon pa lang na matatalo mo siya. At saka tutulungan naman kita eh. May alam akong likido na makakapagpalakas ng diwa mo. Ano? Ano po, Sing? Mabuti na lang at naisip mo na walang katotohanan ng pagprotesta mo sa akin. Dahil sa ayaw sa gusto mo, mapapasa akin ang katabang mo. Rita! Simula mo na!